Alright, may dumating tayong customer mga kabro from Pangasinan ito. Ayan, binababa na po yung TMX 155 ni Bossing. Napaka-porma. Ayan, si Boss Harvey. Kung naalala nyo, si Boss Harvey siya yung nagpamang-inasal sa atin nung nakaraan. Kasama si Kagawad, Tupi-Tupi, Brother Lito, at Brother Joby. Ayan si Boss Harvey. Maraming salamat. Ito na yung motor niya. Ayan, so papaandarin muna natin to. Timing gear issue lang itong motor ni Bossing. Ayan, tapos may mga dala siyang nakabox. Sa pagkakalam ko, ito yung block tsaka cylinder head ng CBR 150 na gusto niyang ipa-convert sa TMX 155. Yan. Gusto niyang ipa-convert sa TMX 155 niya sa makina ng 155. Lalagyan natin ng block tsaka cylinder head ng CBR 150. Yan. Ito yung mga gamit niya mga kabro. Ito yung cylinder block. Yan. Medyo may gas-gas na rin yung sleeve nito mga kabro. Yan, 4 valve. Yan, so chinecheck ko dito, mayroon din siyang may gas-gas na rin na talagang napaglumaan na rin nung may-ari, kaya binenta kay Bossing. Tapos ito yung kanyang cylinder head. Yan, cylinder head ng CBR 150. Tapos dito, may dala siyang clutch cover at dahil gusto niyang ipagaya yung clutch arm ng Rider 150 para sa TMX 155. Okay, so update mamaya. So pandarin muna natin yung TMX 155 ni Bossing. Papalitan natin ng timing gear. Yun, meow meow, wow wow. Timing gear. Ayan, ito yung pinabili natin kay Bossing. Boss Harvey. Timing gear na original. Yan ang kakabit natin dyan. Siyempre shoutout kay Boss Harvey. Salamat pala sa pang-inasal noon. Hindi pa kami nakapagpasalamat ng personal, kaya ngayon magpapasalamat na kami. Boss Harvey. Okay, palitan natin ng timing gear to. One eternity later. Okay, shortcut na tong ginawa natin mga bro. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pagbaklas at pagbuo nito dahil may tutorial tayo kung paano magbaklas at magpalit ng timing gear ng TMX 155. So ngayon, ang ginawa lang natin dito, original na timing gear yung nilagay natin. At yung andar pala nitong motor ni Boss Harvey ay pinasa lang niya sa akin sa messenger. Yung andar, yung meow meow na natunog, yung wow wow, sabi niya. Paano? Oh, magaling to, magaling. So, sabi ko sa kanya, timing gear yung maingay dyan. Sabi ko sa kanya, kaya tumawag siya sa akin, pupunta siya dito at papapalitan niya ng timing gear. At nagtanong din siya kung may timing gear bang mabibili dito. Sabi ko, wala pang available. Kaya sabi ko sa kanya, bili ka na dyan boss sa inyo para siguradong may kakabit natin ngayon. Yan. So ngayon, yan. Kinabit na natin, original na timing gear. Papaandarin na lang natin yan. Ganda ng motor ni boss, oh. TMX 155 Restore. May rim na Sayan. Naku. Premium rim. Ride with pride. You know, super Sayan pala tong rim ni boss. Kulay violet. Parang si Virus Sama to. Kulay violet. Oh my God! Wow! Oh. Ayos. Forma. Naka JRP pa, oh. Thailand. JRP Thailand yung kanyang swing arm, mga kabro. Sana all. Oh, kagwapo. Oh, kasanting ng motor ni Boss Harvey. Si Boss Harvey, siya po yung nagbigay sa amin ng panginasal noon nung nagmanginasal kami nila Kagawad, Brother Lito at Brother Joke. Yan, si Boss Harvey. Ngayon, pumunta na siya dito mismo at para makita tayo ng personal. At syempre, nagkatignan din kami ng personal. You know? Guwapo. Okay, so readjust na lang to. Papandarin na natin final start. A few moments later. Yan. Pandarin na natin. Yan. Pwede na yan, Brad. Yan, oh. Tapos na. Wala na yung meow meow.
gasolina. Yan. Guwapo yung motor ni boss, oh. Shoutout ulit kay Boss Harvey. Boss Harvey. Yan yung nagpamanginasal sa amin nung nakaraan. Brother Lito, wala ka. Hindi mo nakita si Boss Harvey. Ayun, oh. Ayos na ulit. Ayos na ulit yung kalugkog na boss. Yan, sasakay na lang natin sa pickup ni Bossing to. Hintayin lang natin yung kasama niya. One eternity later. Thank you. Ate. Salamat. Yan, so uwi na sila Bossing mga bro. So idudusog lang nila itong sasakyan dahil may dadaang single. Yan, nakaharang kasi hindi kayang dumaan nung single. Kaya ilalabas sa bandaron sa may mas maluwang na bakanteng lote. Yan mga kabro, inaayos na lang yung tali para safety yung motor ni boss. Alanganin kapag baka mabilis yung takbo niya biglang matumba yung motor. Kawawa naman. Kawawa na kayo sasakyan. Kawawa. Bali natin boss. Yan, tinitig. Double check. Boss, salamat Ingat. Yan, Uwi na sila boss.